morning. Good morning, Holly. Good morning, Peter. Good morning. What are you eating? Plain. Just bread. Yeah. Hi. Say hi. Hi. You woke up happy? Yeah? Me halik? Give me halik. Halik, tita. Mwah. Bango mo ah. Give me halik. Bread? Can I have halik? Halik. Halik, tita. Halik. Uy, halik. Uy, halik. Uy. Morning. Nagpa-vlog siya. Hello, vlog. Hello. Holly? Good morning. Good morning, tita. Meron akong kape na hindi kape. Mocha. Tin, coffee ka? Yeah. Ako na. Coffee. Ito na. May pamocha si Mayora. And then meron tayong Luis Adiel. Luis Adiel. Tinry ko to kagabi kaya hindi ako nag-dinner kasi sobrang busog ko na kung ano-ano pinapakain sa akin. Ito at saka yung Prosecco. Tingin-tingin mo dyan. Oy. Hello. Ito ba tingnan mo? Masarap to guys. Galing Pilipinas to Sa Bicol. Paano? Oh, Bicol. Oh. Diba? Ay, ganun. Bicolana ka? Diba iba yung salita nyo? Oh, iba. Bicol lang, no. Ano yung maganda sa Bicolana? Magayon. Magayon? Magayon. Ako. Ikaw, magayon ka? Magayon si Holly. Pwede ka sa ano? Oy, no, don't drop it. No, no. No? Don't drop No? your bread. Si Mama sa Wag. Naga, pero kami sa Tabango, si Papa. Ikaw pasimple ka dyan. Pagilid-gilid ka dyan. Now. Holly, you want blueberries? You want blueberries? Yeah, okay. Kain ako mamaya. Bibigyan ko siya ng blueberries, tapos bibigyan niya ako ng halik. Kapag walang blueberries, walang halik. Ito, Holly. Holly, halik. Halik muna. Aray. Halik. Halik. Halik! I have blueberries. Look. Halik. Ganda. Yan. Kakagigil ka? Say ka? Gigil. Sisigaw na yan. Gusto na yan ng more blueberries. Sigar na sigar. Sigaw pa more. Sige na, Holly. I'm filming you. Come on. Are you finished? Holly, are you done? Holly! Holly! Look! Are you done? Gotcha. So, 4. Anim lang talaga binibigay. 6. Stallman. 6, ha? Halik. Diyan sa more. Halik. Halik! Good girl. One more halik. Isa pa. Ikaw ha. Ayaw mo malik sa akin kapag walang pagkain. Yum! Can I have one? Can I have this? No? Oh, Holly! Ay, shish. It's here! May mga ano ka dito, baon. Dito sa ano mo. Binibigyan ka, Tita Ray, so. There. More. Can I have one? One? Share. Share? Sabi niya kanina. Good morning, Dan. Magluluto si Manay ng roasted beef? Pork. Roasted beef. Tsaka Ano yan? veggies. Roast din. Ito, olive oil yung ilalagay ko dito. Parang i-drizzle dyan. Tapos may rosemary, diba? Rosemary, tapos Italian herbs? Yeah. Gumagamit kami niyan, Italian herbs. Tapos Nice. salt and pepper. Ito yung breakfast ko, hinihintay ko na lang. Yung bread.
Si Danon doon na kumakain. Hi, boys! Tsaka sinili. Magbibihis kami. Magbibihis kami kasi tingnan nyo. Ay, nag-makeup na sila. Bibihisan ko kasi tingnan mo, para siyang mayroong tae. Eh, ano naman yan? Blueberries. Ay, oo. Tingnan yung dalawa. Nag-ready na. Ano na, Hali? Sinisipa ko ng mama mo, pinabayaan daw kita. Pili tayo ng damit. Sige, tara, tara. Closet door, closet door. Tara. Ah, nice. Ako na magbihis sa'yo. Kaya ko yun, uy. Ito lang? Ang likot na niya, no? Kailangan mo ba magpalit ng napi? Char. Char! Para kung oo, anong gagawin mo, tita? Ako magpapalit. Papalitan kita ng napi. Sige. Ako yaya mo, diba? Halika. Gusto mo maglaro? Halo, ang ganda ng lighting dito, Manay. Pwede na dito mag-film. Nang ano, sit down video. Ay, sorry. Ikaw. Pakita ng bambam. Where's the bambam? No. Oh, char! May pasaks ka talaga, ha? Yung damit mo. Hoy, si Veronica, baka lamigin yun. Kaya nga eh, papalita ko nga ano. Bambam. Where's your bambam? Inupuan mo yung blueberry. Kinakain yun, hindi yun inuupuan. Yes, yes. Oh, naupuan niya, kaya para siyang nagpoop. Para ba warm? Oh, Hindi na yung ano, na syempre. malaki pa to kay Veronica. O kaya nga, pag ano. Hindi na to masuot man. Oh, September, ano na, summer na. Summer. Igwa pa nga rin siyang... Yun. Kung si ano? Ay, tights pala. Char. Sige na, papalitan ko ba to talaga ng napi? Kung alis tayo, palitan natin. Kapalit. Patingin ba ba? Kumani yung mga boys mo ba lang? Palit! Palit! Palit ng napi! May makeup session dito. Magpalit ng napi! Tuwang-tuwa o tingnan. Magpalit ng napi. Nagpa-practice na siya. Ang laki naman ng pranatisan ko. Sa una pa lang. Sa una pa lang. laki naman wrong na. agad. Kasi hindi naman yung changing table. Gusto niya rin kasi maging komportable siya. Mag-film kasi kami. Ayan. I have a star. Bahala ka lang. Ano ba yung dala ko? Ha? Bigyan mo siya ng ano, something para ma-distract siya. Hali, look at the camera. Ha? Holly? You're there. Ha? Tingin ka doon. Pag nag-ano na siya. Ay! Scream! Popsicle. Good luck, Tita Ray. Ikali. Good girl! Bah! That's you, yeah. Is that you? Okay. Nagpa-practice na po si Ray. Here. The teacher. Here. Lapit na, Hali. We did it. Yan. Oo, lapit na. Ito, leggings. Tights. Higa. Higa. Higa ka? Upo lang? Life is life. Hmm? That's my foot. That's my foot. This is your foot. That's dirty. We will wash that. Kasi inupuan mo yung blueberry. Hindi dapat yun inuupuan. Kinakain yun. Lapit na, lapit. Yay! We did it. Good girl. Gusto mo mag-vlog? Umiyak siya kanina. Ayan, okay na? Okay? Mag-makeup na tayo? Okay. Ready ka na? Ako hindi pa. Buhok mo na lang kulang. Makeup si Tita Reyes? Sige, upo ka dito. Makeup tayo. Bigla Yan. siyang umaba nung Ay. Bigla siyang umaba nung last time na. Liit pa nito. Sige, dyan ka. Makeup ako. Ayaw mo magpababa? Kahapon ayaw mo ako i-kiss. Ngayon ayaw mo magpababa. Anong gagawin natin?
Magmi-makeup tayo? What's in here? What's in my makeup bag? With Holly! What is this, Holly? Mascara. Let's put primer first. Primer. Sige. Oops! Squirt. Gamitin natin ng... Hindi para sa buhok yan. Para sa pilik mata mo yan. Hindi mo na yan kailangan kasi yung pilik mata mo haba-haba na. Makeup. Ano na? Ano nang ginagawa itong babaeng to? Ano yun? Ubus na ba to? Ano yun, Holly? Ano ba naman itong pinagagawa natin, Holly? Ayan, hawakan mo. Tapos na ako dyan. Ayaw mo? Gusto mo mascara? Primer tayo. Una. Tingnan mo ikaw. Hindi kinakain yan. Hindi yan masarap. Hindi talaga, promise. Sabi ko sa'yo, wag mo kainin. Winarningan na kita. Pag binaba kita, umiiyak ka. Diyan ka, ha? Good girl ka eh. Ano na? Meron tayong beauty blender, Holly. Gamitin natin si Fenty Beauty. Wala naman tayong salamin. Ano ba naman yan? Yung ano na lang, cover. Oo nga eh. Okay ka lang dyan? Yeah? Para sa, ano mo yan? Eyelashes. Pwede naman. Sabi ng daddy na ba? Magamit ako ng 2 pumps nito. Sabi ng daddy, huwag lagyan ng pump. Bakit? May katulog ka. Hawak niya na yung mascara mo. Ayaw niya magpababa. Ayaw mo magpababa. Dito ka na lang. Nood ka ng makeup ni tita. Okay? Ganyan. Wala pa tayong salamin. Ganito ba talaga to, Holly? Ano? Gusto mo na magpababa? Okay ka na? Dito lang naman. Dito sa bed. Here. Dito sa bed. Diyan. Laro tayo. Ano? Okay. Yan. Cute mo. Kakainis ka. Pwede ka naman upo. How about you sit here? How about that? There. Sit. Dito lang naman. Yan. Yan. O, dyan. Maghiwalay din naman tayo mamaya. Kasi, magka-car seat ka. Wala naman kasi kaming car seat. Ang hirap pala maging mami, Holly. Dito ako sa dining table. Malapit na ako matapos ito. Try ko yung Tarte Lippy Lingerie. Ito yung nakuha ko sa... Nung in-order ko yung Fenty Beauty. Asan na yung aking foundation? Nung in-order ko yung aking Fenty Beauty foundation, ano, here. Meron akong free. Ito. Kasi meron silang promo ganap sa website nila. I mean, app nila. Wala, it matches my nail, kind of. Not really. But yeah, try natin siya, guys. Ang social niya. Ang liit lang niya tingnan. Oh, ang cute niya. This is the shade. Ano shade mo? Envy. Envy. Ang cute kasi maliit pero twistable talaga siya. Ang kailangan ko lang tatanggalin. Yung sticker. Pero try natin. Liit ng mirror ko. Si Holly, si Cathy naman yung ano. Ay, nice. Wala pa nga. Okay. Magmamaskara ako. Cute. Holly, let's go. Let's go. Come here. Where are we going? Okay, you can have to. Prepare ng milk si, ano, Manay. Nag-vlog ang dalawa. Hello. Okay, Holly. Hello. Tutulog na naman yan. Boys, get in the car.
Pupunta kami sa Blue Lake! Blue Lake naman, dito sa Mount Gambier. Blue Lake, and then, that's it? Just Blue Lake today? Oh, now I want to go to that crater place as well. What is that? Sorry. I'm not sure what it's called. Oh, But okay. it's like a crater place. Crater? Oh, how about that cave that Pete said? We're here sa Blue Lake. Nice. Oh my gosh, that's massive. Ang ganda, guys. Daming tao, besh. Hindi masyado, pero okay, maganda pa rin naman siya. Parang siyang ano, Taal. Ay, nakarating ka na sa ano? Sa Taal? Tagaytay? Hindi pa. Hindi pa, baby V. Iyak na iyak naman to sa sasakyan. Ay, Oh, talaga? Tingnan mo. naantok Katingin na ka to. sa vlog. Si Holly natulog na. Tulog na? Buti pa si Holly. Uy! Tingnan mo si Manay. Hindi siya nagpa-vlog kapag kasama tayo. Siya lang mag-isa. Bis lang. Si Zach. Punta kami sa garden. Yung crater something as well. Na parang nasa ilalim siya. Dun. Bababa kami dun. Meron silang garden dun. Si Holly gising na. Paano na yung vlog mo, Manay? Wow, look. Oh my God. Ooh. Scary. Oh yeah. Oh, That's a wow. legit one who Yeah. did that one. Saki kuya, Saki Jerry. Oh my God. Ang lalim, besh. Tapos meron pa siya dun. Oh. Ayun, nandun na siya. Picture siya. Another one, right? Yeah, there is. Bababa ka dun. I think yan yung pinakamababa na mapupuntahan. Tapos meron pa dun. May cave. Should we walk around? She wants a picture? Yeah. Sabi ko, paano yung nalaglag dyan? Merong masamang loob na... Asan yung trolley? Uy, hindi naman makita. Ay, ayan, ayan. Ayan, trolley. Ayan. Meron talaga nagtapon ng trolley. Uy, nakakaloka. Ayan, tapos yan yung lake. Nakakaloka yung lake. Nakakatakot tingnan. I mean, lake, cave. Hello! Where are we going? Amperston sinkhole. Oh, sinkhole! That's interesting. Mommy! We're going to the sinkhole. Look at you. Is that you? What's that? Is that Holly? That's Holly. That is Holly. Umiyak siya kanina. Tapos nung pinakita ko yung camera, tumigil. That's fine. Here. Look at this. Look at the camera. Baka umiyak na naman to. Kasi yung mama niya nandun. Ang cool dito, guys. Tingnan nyo. Wait, hindi makita. Ang liit ko kasi. Oh no, you don't do Hindi ko talaga siya makita. Wait. Basta nandun. Pakita ko mamaya. So, ganito siya, guys. Para siyang, sinkhole siya. Sinkhole. So, see? Tapos may pailalim siya. Tapos meron silang garden sa ilalim. It looks really cool. Nice. Amperston sinkhole. Maraming beses ka na nakapunta dito, Manay. Siguro, itong siguro pangatlong beses na ito dito. Okay. Ang ganda. Meron siyang pailalim. Tapos na garden sila dyan. Looks really pretty. Where are we going? Favorite. The best place in the world. Kmart. Kmart. Maybe text the babe. So the Mexican one. Yeah. Sugar Skull. Yeah. Sugar Skull. They have festival for that, right? She's not scared of that. The other one, was she scared? Nah. Good girl! Nakasakay lang sila dyan. Dito kami sa Kmart pala. And I'll get these two. Nakasale. Para kay mama yan. At saka ito.
Ewan ko, para sa akin siguro. Mura lang siya, oh. This is only $1. Yung pinantakot na dan. Yeah. $1 lang, bitch. Zach, you want one? You want this? You want one for Halloween? You don't want this? Which one do you want? A mask? Okay. Do you want this mask? Yeah? Good choice. Halloween, this is I'm going to be jumping on. What did you get? Is that banana? He got banana. Mommy got mango. Hindi na ako kumuha. Okay lang yan, eh. And then we got mango. Hindi ako pinabayad yung Danny boy. Okay lang yan. Thank Tito Dan. Ito yung aming lunch. Pork adobo. Na merong potato at saka... Nagluto niya. Ako nagluto nito. At saka ito. Wow, the way to a nice party food. Oo. Yan. Totoo. Hindi ako makanap ng ano. Malapit isa na lang talaga. Tapos ito. Sobrang sarap, guys. As in. Ang dami nga lang steps. Pero sobrang sarap. Dami ingredients. Hindi naman sobrang dami, pero yeah. Si Chona nagluto nito. Yummers. Ano pa? Isa na lang talaga. Tapos na. Kain na tayo. Ano yan? Autang? Hindi ako maganyan. Hindi ka mag... Expired na pala, kaya ang dami. Nabili ko siya, ganyan. Holly's all set. You're all set. Meron ka ng orange na tinanggalan ko na ng buto. You're good? How's it, babe? Really good. Yeah, real good, right? Yun. Kain. Kami lang yung kakain. Natulog yung iba. Napagod. Salamat, nanay. You're welcome. If they Ready charge, to babe, I'm check out the dropping out. I'm bowl. running for my life. There. Ang laki. Hindi ko siya makita kanina, so sit down. It's massive. Let me know when you're ready to. I'm ready to do it. No, don't, babe. Oh my gosh, he's gonna attack me. I feel like he's gonna attack me. Look at me. No, babe. It's scary. Uh-oh. They're lining up, Raz. They're like, Okay. Nagfo-football ang mga boys. Hindi naman football, just kicking the football. It's sunny now. It's really nice. Whoa! Laki ng ground nila, grabe. See? Laki. Whoa! Gusto ko maglaro kami ng bato sleeper. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng bato sleeper. Yung may base kayo na pan-diamond, tapos you kick the sleeper, tapos takbo sa ibang base. Oh my gosh, I'm so excited. Gusto namin turuan yung mga lalaki para maglaro kami. Australian versus Filipinas. Yes, si Holly nakachillan dito. Oh, nakachili ang bata. Sobrang bait niya. Sobrang bait mo, diba? Hindi ka umiiyak minsan lang. Ha? Si Baby V, pinapatulog pa ni Kat. One. She has to save me. Out na ako. Oh, I did the Oh, you can't do that. Don't cheat. Come on. Ready? Oh, wow. Jesus. It's all seeing you. Ready? Yeah. You're not going to Kindy. Woo! Oh. You get it for Yeah, good. I'm planting. Who do you play here too, Race? Let him play. What's that? Just keep running. I want to touch. Like, Asan yung phone mo, Manay? Wala, tapos naman na. Ginanong ko. Ito yung dinner. Yeah, roasted beef.
Para sa boys. Kasi busog pa ako eh. This is for the Aussies. People. Yeah. Aussies. Ano na? Si tatlo lang. Para sa kanila lang talaga yan. Si Kat tsaka si Tina tulog. Tulog. Yeah. They're asleep, babe. Tulog. Nag-i-edit ako na... Ay, katatapos ko lang pala mag-edit ng video. Tsaka nag-edit din ako ng thumbnail. Ito si Holly naglalaro. Holly! Ano? Dikit ko na to sa mata. Pag may nalaglag, pag may gusto siya, sumisigaw siya. Kumakain kami ng sugo. Hot and spicy peanuts. Ang cute ni Holly. Toink. Na-stuck na naman. Sisigaw to. Sabi ko sa inyo eh. You're stuck? You stuck? Keep going. Go to your side. And then keep going. Reverse na Holly. Oh, good girl. You're reversing. And then keep going now. Try it again, Holly. Yeah, I'll get it. Oh my gosh. Sinadya mo yun eh. Sinadya mo ihulog. Ay. Oh, that's it. No. That's it. No. No more. No more. Nope. This is mine. Wag mo ihulog. Wag mo ihulog. Wag ihulog ha. No. Don't. Good girl. Hindi yan didikit. Sa fridge yan. Doon. Doon pa. Keep going. Sige pa. Oh, you're stuck. There. Go. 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 No, hindi kinakain yan. Uh-oh. Saan ka punta? Close ko na itong vlog. See you guys on my next one. Do not forget, be good. Please like, please subscribe. Bye. Good night. Mwah. Good night, Chona. Good night, babe. Babe. Ano kung saan niya na nilalagay? Saan? Tingnan mo.